No? Hmm? Mata. Wow. Welcome back mga ka-studio to another food adventure. Since nandito tayo ngayon sa Manila, titikman natin mga kainan na nag-viral sa social media. At isa na to mga studio, ang sinigang ni Kagawad. Ayan, nandito kami ngayon sa harap ng restaurant nila. Ayan, ang daming taong kumakain ngayon. Kaya tara, puntahan natin. Ito yung senaryo na dito. Yan, merong sinigang mata at paa na isang buo. 180. 200 naman itong isang buo with two rice. Ayan. Ito, mas mura to. 110 tsaka 120. With rice na. Mayroon silang mabintang ibang mapagkain. Ito talaga, ang dami. Oh. Order po kami ng kung ano. Yung mata tsaka meron pa nga din. Ayan yung pa nga po. Wow. Mainit pa po yung sabaw, sir? Ah, ito. Saka yung mata. Tsaka rice po. Dalawa. Ayan, kasama din natin siya ng Iwik Mukbang. Ayan. Kakain na tayo. Time check. 2:30 na. Kaya gutom na ako. So ito yung sikat nila na panga. Yan no? Ang laki no? Itong kung panga lang orderin mo, 110 na yung price. Kung mayroong rice, 120. Hmm. Tikman natin. Wow. Lambot yung laman. Tapos, nuot yung lasa. Kalimutan ko palang mag-pray ba. Lord, thank you so much for this food. Amen. Yan. Nalo pala to ah. Sobrang lambot tapos masarap yung loob niya. Mapapakanin ka ito. Ano po? Ano? Hmm? Sulit dito, ang sarap.
Itong mata. Ayan. Mata. Wow. Mm. Ba natin? Sobrang malasa talaga. Yung sabaw niya, kapit na kapit doon sa karne. Kaya masarap ba? Wow, ang laki. Wala siyang mabahong langsaw. Panalo dito mga studio sa sinigang ni Kagawad. Masarap talaga siya at kuhan ba. Kung ganito yung timplan na talagang balik-balikan ng mga tao to. Sunod po ng mga kainan session. Maraming salamat. Thanks. Nalo, solve na yung paniod to.